Ano Haseyo, puti na kikog ngipon. Puti na ngipon ng kandeng. Kaupan ako karon si Dukchad. Dukchad Fabular, okay kayo? Hi Dukchad. Kamus kuyawan mo Dukchad oy. Mas puti pa akong ngipon si mo. Salamat kayo Dok. Thank you kayo. Mo ni ang kuan at tumodi sa tagom sa Dental Republic kay okay kayo. Hello mga kamorkada. Lameh kayo. Ano na siya mga kandeng? Nanay yung kandeng niya sa Dental Republic eh. Magpaibot kong ngipon. Muna sunod ta ninyo kaya ito na to si Dukchad Fabular. Maputiwan niya kong ngipon. Ano ka tayo mga kandeng kay magpaipot kong ngipon. Napaputiwan ako kong ngipon para mugwak ko na ito kayo. Okay kayo. Saan kayo? Ano ba sa'yo? Narap ko din sa sulod sa Dental Republic ko si Dukchad. Hi Dukchad! Okay kayo? Nagsugod ako rin sa kuwang pagpaputi sa kulipon. Mulingkod ko rin. Ano yung electric chair? Alright. Yes, ma'am. Tapos magkarang may Kokoy. Kokoy nito. Pinito ng mustorya. Sige. Ay, picture sa dinaw sa DJ. DJ, tingnan sa tadali. DJ, ano? Kaya doon kung marag taas kayo mga higaanan doon. Nagamay ko. Okay na na. Yan, nanunog yung tingin sa radyo. Kasi may ka-work dito nga, wala pa ka. Pag Sunday, rest day. Pag Dito kung Monday kumain to, ka. recording to do. Dito. So, paano ka? Double work, ikaw no? Work multitasking. Multitasking na, no? Sige, ako nagtigil. Basta sa kunig eh, karo dyan siya ano. Ito, chicken tractor na. Hindi ka, hindi siya masyumino na nagaway. Kailangan ko kung ito, pinakailan mo. Bakit ang dapat ko? Baik po. Namay isa ka taga-ABS nga nag-chat sa ako si Bina Arneta. Kung ikaw, nagpa na to or napasahan na siguro niya ang uban gusto. Hindi man mo kauban na naman. Ay, ikaw na no. Si Keeyoh. Hindi ako siya mag-visit ko na siya. Okay. Kung ito siya gina niya, mga team ninyo nga eh, kuhan ako yung kakibahala. Sige. Ito na po ha. Pasta ka ha. Ito na. Hindi lang kami dito ha. Dito na po may diet at slide. Others. Excuse me. Keeyoh, ano na ha? Ano na, nag-inutin. Hindi niya makita. Supportive kay ka ma'am, no? Okay. Cut na to. Itong butang okay. So, na yung mga ubang din yung kailangan pastara. Ini na akong nilo kaya kapag din ako tutabulong ha. Ito ko din yung file. Sige. Tatsa na lang. Kaya patay na ito palihan. Okay. Perfect. Okay. Alright. So,
So 1 to 10, 1 ang less sensitive, 10 ang sensitive. So sa karim ko mo, yung mga anak ko asa padapit ha, para ma-monitor ka ha. Alright. So we're good. Tayo lang sa likod ha. 15 minutes. Alright. Nine, batay si sir. Okay, bawal kong tutok yung contact lens ko. Batay na na, balik ka. Kaya maka-float ko. Masa tagalon sa Lamee? Ha? Ah, kainin ba? Ha, ako sa nabihal ka dali ba? Keeyyoh. Hindi na natin mapastaw. Hindi correct na to. Sige lang. Dahil wala yung mouthwash na na. Mouthwash ha. Wala. Ngilo na DJ. Ayos, puti no? Nice. Okay, kayo. Nice. Mag-artist siya ako. Ay,